Sino to? Cedric. Uy! Snapchat. Wow. Uy, ako naman. Oh, son, shot. Oh my God. Oh my God. Oh, another God. Di ba Facebook? Pang Yahoo eh. Oh, son. Pang Yahoo. Most airballs in 1 minute. Ang pangit mo, ang pangit mo. Most airball in 1 minute. Better luck next time. Kay Uncle. Ah. Mga ganyan pala ako dapat eh. Better luck next time. Better luck next time. Next. Edward. Better luck next time. Kuya, kung kanina, nanalo ng 50, tuwan-tuwa. Sa kusina, nanalo ng 50. Ako. Hindi, kanina, di ba nanalo ng 50, tuwan-tuwa. Dapat naka-video eh. Huwag nyo na kayo rin dyan. Paano ko ba ako? Tumaas eh. Edward! Ooh! And one! Boom shakalaka! Pero ta. Oops, di ka na. I'm good with catching. Box out. Box out nga eh.